guys, welcome to Lance Igam TV. So for this vlog, ang Community Alliance Church nagkaigayon o outing, family day, and at the same time water baptism. So naay 15 ka buok na mudawat sa tuwang buhay na Diyos. So karon atong tanawon kung pag-start sa tuwang water baptism kung sa ilang pagkabuhaton dito. So okay guys, aton tara. A few minutes later. Okay, hinom sa takadali, mag-opening prayer, then alliance po takantang yung puso ha. Sige. Salamat kayo Diyos, kaya nakita mo, nagpatinumanon diya ka mo. Salamat po sa ako Diyos, kaya matinumanon po sa karingan mo. Naliwala sa po sa pagkakalay mo. Ayag, yes, hinamdan na naman, natugang ginasalig, pinagisangkala ni Jesus. Okay guys, mag-start na nga mo ang water baptism. Nay 15 ka participants. Inaagi sa gahom sa Diyos o inalom sa pagtugod sa Christian and Missionary Alliance Church ng Philippines sa mga ikaw, Blom, o isimuan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Inaagi sa gahom sa Diyos, ilalom sa pagtugot sa Christian Missionary Alliance Church Philippines, mawang kamakop, ikaw, Natasha Malyaw, bautismuhan ko ikaw, sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Everything I do. Sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Santong Espiritu. Amen. Santo. Amen. Sa pagtungkol sa kamakop sa Christian and Missionary Alliance in the Philippines, ikaw, Joanakit Carvalho, bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Santo. Amen. Bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Simula na magtungkol sa Christian and Missionary Alliance in the Philippines, mga kamakop, ikaw, Melanie Gazis, bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, pinagi sa gahom sa Diyos, lumanan ang pagtungkol sa kamakop na Christian and Missionary Alliance in the Philippines, ikaw, Faith, Giselle, ikaw, bautismuhan ko ikaw sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pinagi sa gahom sa Diyos, inuwanan ang pagtugot sa Christian and Missionary Alliance in the Philippines, ikaw, Janami Sila, bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pagtugot sa Christian and Missionary Alliance in the Philippines, ikaw, Kailin Duran, bautismuhan ko ikaw karon sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pinagi sa gahom sa Diyos, inubanan ang pagtugot sa The Christian and Missionary Alliance in the Philippines, ikaw, Cyril Carvalho, bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pinagi sa gahom sa Diyos, inubanan ang pagtugot sa The Christian and Missionary Alliance Church in the Philippines, ikaw, Bern Nathaniel Malyaw, bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pinagi sa gahom sa Diyos, inumanan ang pagtugot sa Christian and Missionary Alliance Church in the Philippines, ikaw, Martis Juan, bautismuhan ko ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pinagi sa gahom sa Diyos, inumanan sa pagtugot sa Christian and Missionary Alliance in the Philippines, ikaw, Gibson Carvalho, bautismuhan ko karong butaga ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Homoy na kabra, di homoy ba? Yung hoyo. Ay, sa mga kao, ano kao? Balik mo na, balik mo. Balik ka kami sa amin siya.
Ay, sorry. Pila, wala tayo naka family day. Okay. Ano lang, kung kayo ha, pwede go. Sa dito na, 8 months. Di mo malipaya na, kanayang panahon, naghihatag sa Ginoo ka na to, nga nagkahiyo sa tayo wala sa isip, unya. Although wala mo yung hindi mo ginagpuyo ng kubay, kung mo yung mga rason. Pero salamat sa Ginoo, sa iyahang pagkabatinunan ng tinumanon sa atong kinabuhi. Mga panahon, kapag nag-resign na natin po, kasabot naman po, sa ato lesson karon. I-welcome mo na mo tungkol kay kauban na mo sa mga diha sa Ginoo kay nauna man din. So at this time atong paminawon ang atuang pastor si Bert Cano. Makatag sa mensahe kung unsay ang ikasulti sa atuang mga katong 15 ka buok nga atong na bautismuhan. So atong i-welcome si Pastor Bert Cano. Hi guys, una sa tanan, salamat sa Ginoo sa panahon nga gihatag niya kanamo nga diri sa Mabanag area Mahayag. Ang akong mahatag nga mensahe sa bag-ong nabautismuhan diha sa Ginoo, dili sa ngalan sa religion kundi sa ngalan sa Ginoo, nga congratulations sa 15 ka buok nga nabautismuhan na dala diha sa tiilan sa Ginoo. Ang akong mga panghinaot ug mga pag-ampo isip pastor sa Community Alliance Church nga unta mupadayon sila sa pagpangalagad ug magpagamit sa Ginoo, unya stand firm lang gid sila sa pagpangalagad ug pagpagamit sa Ginoo. No matter what happen nga may tabo silang life, ilaging hunaon nga ang Dios gyud ang tinubdan sa ilang kinabuhi, and without Him we are nothing and we can do nothing. God bless sa nabautismon nga bag-o, and gamiton pag yun mo sa Ginoo tanan ilang buhit. Thank you so much, Pastor. So, nagpasalamat po ko nga nahihatag ko gigayon ang atuang pastor sa iyang mensahe karon. So, salamat kayo kay naay 15 ka buok nga midawat sa atuang buhi nga Dios. So, hinaot sa sunod tuig magpadayon ang ingunani nga activity. So, karon atong paminawon ang atuang lady minister. Maghatag siya kusa ka mensahe sa atong gihimo nga water baptism karon. Okay, may nguto sa tanan para sa mga bagong nabautismuhan. Ang ako lang yung pag-ampo nga no turning back. Kaning pagpabautismo nga na ang public testimony that you are really the child of God. So meaning nga anak na kita sa Ginoo, so no turning back. Dili na nato i-welcome ang kalibutan nga puno sa sala, kundi kita karon mo change sa world, kita may mahimo nga mo share kita sa pulong sa Ginoo. So God bless sa tanang nga nagpabautismo. Ako na sa Winid Malyaw, ako nalibay kong dako sa tumungguhin nga Diyos kay siya maayo sa tagusta ka nato o dili makukiba ang kalipay kay tungod ang akong buwak anak natasya ang tanin na himog siya nga kompleto nga anak sa Diyos kay nahuman sa bautismo dahil doon kaya Ginoo kay successful din na. Salamat din sa Ginoo sa ang opportunity na i-sinat i-baptismo. Salamat po sa sumtaan. Tumadan ni Greg Roma. Tumadan ni Sipan. Hindi mo instrument. Ako din si Spring niya bro. 16 years old. Salamat tayo kung Ako na si Bernard Daniel Di Malyaw. 17. Salamat po sa ako may nagigit nga baptism. Hindi ko nakakawag po na sa pagkakas. Kung salamat po sa Ginoo na kapil kami kinanay ng baptism. Dawat ako Ginoo. Ginawat ako siya as personal Christ. Ay, God, Savior, Creator. Salamat kay Kuningan Tanan po. Safe na biyahe. So, makauli ang tatatanan na safe. So, pasalamat din sa Ginoo kay safe na nakaabot. Salamat dito po sa Ginoo kay siya na lang ang kinabuhan niya. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay nanay ko. Salamat sa Panginoon sa
diya kay lugar tayo mga bata po po dahil niya po sa pangalan natin. Salamat ka sa Ginoo kay na maayo na sa kinabuhi ko. Ang mayong alawas ang na magbuhat na yung generation para panigaya ginagawa na mga natutunan. Salamat tayo karon kay bautismuhan ako. Nagkagin niya ba? Isang COVID, bautismuhan gini. Tapos salamat dito kay dugay na gusto maligo ko banak po. Gusto pa siya sa Ginoo, bitaw na magaligo na yun. Salamat tayo Ginoo na baptism na po. Salamat tayo Ginoo na kaya tayo ako kaya Salamat tayo sa ginawa. Bautismuhan na daw. Salamat ang mga tingnan na natin. Masalamat ko sa Ginoo kay sa pila kayo sa simba sa CAC ipagamit ka pila ako ko ipagamit ko sa Ginoo dahil salamat ko kay lugar na sa simba na naging kayo dito. Masalamat ako sa Ginoo kay sa pila ko ba na kayo sa I am so very thankful to the Father in heaven and ako din nga adawa because the truth untold is that we have been tempted so many times with about study and i-attempt siya ni dati but at the end wala din siya nadayunan. Muna nagpasalamat ko today kaya naabot na yun ang panahon nga mabaptize na gito. So thank you so much ang family nga nag-push yun sa ako and sa mga panagagawin itong pastor and sa kanan. So thank you once again. Salamat ko kayo. Sa 15 years na ako existence So wala pa rin dapat na kainin ng panahon sa wala na nagduduha tungkol sa cases ay kiniwa tanan pero kabalo ko mga igsoon mao ni siya pinaka most important yun nga i-celebrate na ito kaya mao ni siya great celebration diha sa Ginoo dili na yung outing na hindi ko ra dili adunay saysay. Hi Kuya, welcome. Hello. Subscribe. Hi. Okay, apilin sa vlog.
sakit mo! Damay. Happy Family Day! Nindot kayo plano! Ginagawa? Papanag! Ikaw, sa'yo mo ah. Ikaw. Sabaw na munggol! Sabo daw niya ang mga kanor, suman. Ano na? Ako kayo naman yung TV. Mapanag, mabulong! CIC sa kalobo! CIC ako! Magpagaman, succession ta. Padawal kita niya ko lang na.